Grabe yung best friend ko eh. Nag-Jollibee kami sa McDo, tapos sa mga inasal kami nagkaon. Grabe, nililibre niya ako. At ganun din yung ina-expect kong gawin mo sa akin. Bakit ka nanininghag? Nagsusulti lang naman ako sa'yo din ah. Oh, ganyan ka talaga no kapag mag-i-istorya ako sa about sa best friend ko, masusuko ka talaga. Paita ka. Lagi na lang tayong kanunay unanay. Huwag mo magaling ni. Sana hindi na lang naging... Sana ano? Wala, never change na lang. Sana ano? Wala lagi, basta never change. Kana ganing, ayaw wag mo nang hunain. Never change. Mao ganing never change, mao mo na go, never change. Ba't di mo tuloy? Balo ni mo eh. Sana hindi na lang naging tayo? Bakit? Eh kanina bang idea to? Di ba idea mo? Masabi ko naman sa'yo, masaya ako sa kung anong meron tayo dati. Oo, idea ko to. Pero hindi ko naman sinusulti sa'yo na baguhin mo yung kinabuhi natin. Eh bakit mo sinuggest na i-take natin to sa next level? Dahil nahihigugma ako sa best friend ko. Ano, nakakasabot ka na? Kung hindi mo gusto yung kinahinatnan natin, eh di itigil na lang natin. Ikaw bahala. Sala mo din naman ito eh. Kasi bumubuhat ka nang hindi na nanangid sa akin. Ano bang karapatan ko sa'yo na maging uyab? Ha? Ikaw lang yung nagdesisyon ng usa? Hindi mo man lang ako pinapahibalo sa mga desisyon mo? Ikaw, nagbutbuhat ka ng ikaw lang? Ano bang karapatan ko sa'yo? Ha? Ay pa, siguro mo? Okay, hindi naman ito maayo eh. Tigil na lang natin to. O sige, hindi ako nahahangol sa'yo. Undangin natin to. Kala mo ba? Nahadlok ako sa'yo? Magbuwag tayo. Ngayon, kinagbuwag naman tayo. Kinahanglan nating bahinin yung ating mga kayamanan. Sa'yo yung poler, akin yung nilkater. Sa'yo yung tiki, sa akin yung iring. Sa'yo yung bakukang, sa akin yung ok-ok. Sige, magbuwag na tayo. Ikaw ng babae sa kalibutan. Langas, naman kaya.